Hello po sa inyo. Andito naman po ako ngayon. Ang gagawin po natin ngayon ay magluto ng saging. At ito po ang saging. Ito. Kita niyo po ba? Oh. Ito lang po talaga yung saging na lutuin namin dahil ano po ito? Saba. So, ang gagawin natin ngayon ay ilagay sa kaldero. Ito po yun. Alam, alam. Medyo matagal-tagal po talaga ang paglagay kasi kailangan siya iisa-isahin natin sa paglagay ng kaldero. Tapos, pagkatapos po nun, pwede na po tayo gumawa ng apoy sa pamamagitan po ng kahoy. So, sa amin po dito, itong kahoy ay binugha kung sa Bisaya. Yan, ito po. Kailangan po natin ngayon ng posporo at saka yung panghaling ipusa. So ngayon po yung sinasabi ko sa inyo na panghaling means po nun ay fencing day para makagawa tayo ng apoy. So yung panghaling kasi Bisaya yun, no? So ito na po. Ginoo. So ito po, nakagawa na po tayo ng apoy. Pero dapat po, dahan-dahanin lang po natin paglagay ng panggatong para hindi po siya mamatay. Yun po ang paraan kung paano po gumawa ng apoy. So ngayon, pwede na po natin siyang hayaan para maging ano po siya. So ngayon, ito na po yung saging, nalagay na namin sa kaldero. So pwede na po natin siya isaing. Yun lang po. Sige na, sige. Hello po sa inyo. Ito na po yung saging na niloto ko po kanina. So ito na po yung resulta ngayon. So ngayon, kakain na po tayo. So ito po sila ngayon ang kumakain. Kasi walang bigas. Walang pagkukunan. Ang pagsugod dyan. Ah, Ngayon po, kasi tanghali Ang na po init. kasi ngayon. So, ang kinakain lang po namin ngayon dito is saging lang po talaga. Kasi yung bigas po namin, kaunti na lang po kasi. So, ito, budget na lang po talaga kami dito. So, saging po muna ngayon. sarap na naman. Kaon pa bara ko pa na pa. Dagan ko yung Nandito po tayo ngayon sa anong tawag doon, gulayan. Halaman na namin. Dito. Ito po ay kalabasa. Halika si Patilin. Oras na. Kasi ngayong hapon, oras na kasi ng pagdidilig. So, ikaw na, Margie, magdilig siguro. Sige, Samos. Dito. Ito po, tanglad. Nung tawag doon sa Tagalog, tanglad. Tanglad. Ito po. Meron din po tayong Halagbati. saka kalabasa,
mabuhay. Wala na, ubos ng tubig. Meron din po tayong batong. At saka doon muna tayo sa ating mga bulaklak. Hardin. Ito po yung mga bulaklak namin dito. May rose. Ito po yung rose. Mayroon din po anong klaseng bulaklak to. At saka mayroon din pong bombil. Ang ganda, no? Mayroon din po kaming dito. Yung sibuyas. Tingnan nyo. Mayroon din po kaming kangkong. Grabe, Margie, ang dami po mo palang tanim, ha? Sino bang nagtatanim dito? Si Suzette? Si Suset. Pero doon sa iyo yon. Oh, sa akin Sige dito. nga, makita nga natin yan. Yung maraming bunga. Tingnan mo. Wow, Tingnan dami mo, naman yan, ng oh. bunga. Yung talong. May malunggay din ako dito. Ito, oh. Taas Yan. na. Mas mataas pa sa akin. Importante talaga yung malunggay kasi para sa COVID, di ba? Oo. Pasok tayo dito sa, gulayan. Gulayan. Kumbaga, Ito. Bisaya yon, Bisaya. Oo. Ito, ang dami dito, oh. Pero maliliit pa yung mga bunga kasi laging kinukuha. Okay lang naman yan. Basta Ito, importante maraming yung bulak. palagi siyang Oh, maraming bulak. binisbisan. Tsaka mayroon kaming dito. Yung trapal. Trapal namin dito kami Yung tent. minsan natutulog. Yung Pwede ba namin makita yung loob? Oh, pwede naman kasi yung anong tawag nun salin sa linog. Yung tira sa linog. Dito kami natutulog minsan. Parang ngayon lang po ako nakakita na ganito pa. Pero may maleta, ha, in fairness. Alika dito. Dito rin po, oh. May mga okra. Ito, oh. Okra. Ito, may bunga, okra. Pero maliit pa siya. Ito. Yung mga bulaklak namin dito, magaganda siya. Tulad ni Patirin, kaganda. Ito. Talaga? Hindi ba yun, Vero? Hindi ah. Ito oh. O baka mas maganda pa yun sa akin. So, At ito yung lugar namin doon. Pakita mo nga, Bertudis. Diyan. Diyan. Bukas punta kami diyan. Diyan sa mataas na bundok na yan. Magja-jogging kami doon. Mayroon din kaming alagang baboy doon, oh. babuyan. Dito, ang ganda-ganda dito. Ang sariwa ng hangin dito. Mayroon ding mga tanim dito na yung tawag dito? Sili. Siling labuyo. Siling labuyo. Halika dito, ho, Patirin. Naman sunod bata ba? Wala, uy, kasukan pa. Sunod mga bata. Ito, oh. Marami ditong, kalabasa. Maraming kalabasa dito. Yan, oh. Napakaraming kalabasa dito. Kaya lang, mayroong, bakod. Bawal na kasi. Bawal na kasi kaming pumasok dito. may dito.